Ala. Anong oras na? Nasa kalsada ka pa rin, hinahanap ka na ng asawa mo. Ayan kasi, ayan, pinuputakti ka na ng cha. Kasi naman, Uncle, boards. Dapat kasi, hini-heads up mo rin din si Missy sa bahay. Mga kabisyo, ito sa mga kalalakihan, ha. Mahirap po ang trabaho ng mga asawa ninyo bilang maiiwan sa bahay. Akala nyo okay lang na hindi nila alam kung anong oras ka uuwi. Diba? Siyempre para mapaghandaan din nila. Para makaligo din. Hindi kasi mga nagwo-worry din po yan sila eh. So, again, sa mga kabisyo po natin dyan, dapat po respetohin din po natin ang mga asawa natin. Dapat ipaalam nyo na, honey, pauwi na mi. In 15 minutes, dapat nakaligo ka na. Arago! Maluoy ka. Ay, taka lang, eto, pag-usapan natin to para malogika natin to. Pag-usapan natin tong isa na namang viral video ang nangyari na road rage na naman. Isang naka-SUV ang hinarang ang isang sasakyan at pilit kinukuha ang lisensya ni Kuya. Oh no! Dahil nagkaroon lang ng gitgitan. At sinabi pa sa video, mapapakinggan, na balak pa daw sila patayin ng driver na ng gitgit. At sinasabihan pa na adik dahil pula ang mata ng driver. Maluoy ka. Hindi na natin to patatagalin, Tang. Ay, sige, i-ready mo na. Logika na natin yan. Logika na yan. Logika na yan. 33 minutes after 6 o'clock in the evening, mga kabisyo, you are still locked in right here on 90.7 Love Radio, Metro's number 1. Tama po mga kabisyo, logic na po natin to. Sobra-sobra talaga na maraming sibuyas. Ano ba ang leksyon na pwede nating mapulot? Ano bang aral ang ating madampot? Mga kabisyo, dapat ba talagang makipagtalo tayo kung wala namang nasaktan o nasira sa iyong sasakyan? Yahoo! Diba? Minsan ilagay din kasi natin yung mga sarili natin sa tamang disposisyon. Diba? Una, kung wala namang nasaktan, wala namang nasira, pwede naman siguro palagpasin yon. Hinga ka na lang ng malalim. O kung po pwede, kung hindi mo talaga kaya, pwede mong kausapin yung driver, pagsabihan mo ng mahinahon, ng kalmado, di ba? Paano kung siraulo yung binaba mong driver, kagin baka lang isog mo? Kundi tapos kagin, mapakdulan ka? Di ba? So, medyo madami kasi ang sablay sa ginawa ni kuyang driver ng SUV eh. Unang-una, pwede nyo naman plakahan nyo na lang yun eh. Tapos i-report sa enforcer na eto may nang git-git para nang sa gayon makulang attention, matawagan, mahanap yung sasakyan na yun. Diba? Pangalawa, mga kabisyo, nambintang siya na adik yung driver. Hindi porket mapula yung mata, adik ka agad. Meron dyan mapula yung mata, sore eyes. Diba, kagaya ko, medyo namumula yung mata ko kasi nakusot ko kasi Makati. Adik agad? Agad-agad? Grabe naman. Diba? At eto pangatlo, mga kabisyo. Wala siyang karapatan na kunin o i-confiscate ang lisensya ng driver dahil according po, tandaan nyo to mga manong driver according sa Republic Act 4136. Lista nyo. According sa Republic Act 4136 states that only officials who are deputized by the LTO are allowed to confiscate license. Hindi po nila pwedeng i-confiscate yan. Halimbawa, yung mga MMDA officers natin, yes, ang pinaka pwede nilang gawin lang is maniket pero hindi pwedeng mag-confiscate. Kahit pulis ka pa,
Dahil sa ginawa kasi ni Kuya. Nagpadala sa init sa ulo. Ayun, viral, sikat na. Meron ng meme. Akin na lisensya mo. Akin na lisensya mo. Akin na. Akin na lisensya mo. Papatayin mo kami! Pula mata mo! Adik ka! Akin na lisensya mo. Akin na lisensya, nagigigil na ako sa'yo. Sabing akin na lisensya mo! Kakagating kita! Aragoy! Maloy ka! 36 after 6 o'clock. Tayo pa rin boy nakatutok. Naririnig yung halak ko.